Hello guys, good morning. So today ay mag-iihaw tayo ng manok ng isda. Isda. Ayan, atong sugbaon. Umuusok pa yung isda. Umuusok. So ayan, ito tutusukin ko siya ng tutusukin ko siya nitong kawayan. Iwaan muna natin yung isda. Yan, para lagyan natin ng asin. Arumuso pang asin sa kuan. Isda. Ganyan. Usok. Naami karon kuan guys, naami diri sa kuan, naami diri sa bukid. Nanguan mi. Ihaw isda. Then nagkuan pod mi, nagluto pod mi og kuan. Pintos. Alam nyo ba yung pintos, guys? So ngayon, lalagyan natin ng asin para lumasa. Aray. Lagyan natin ng asin. Para lumasa, manuot sa loob yung ng isda. Medyo nagyayelo pa yung isda. Galing kasi sa freezer. Ayan. Ayan. Ayan, natapos ko nang lagyan ng asin. Tutuhugin na natin dito. Para hindi tayo mahirapan magbaliktad sa isda na inihaw natin. Yan. Diba? Alam nyo ba ang isda na to, guys? Anong tawag sa isda na to? Ito yata yung matambaka. Matambaka to, ma, diba? Ma? Sipi-sipi. Sipi-sipi dahil. Tutuhugin lang natin. Aron niya, inigbaliktad ita magliso. Yan. Ayan na yung aking isda. Ng aking hotdog na dito ako magluluto. Dito ako magluluto. Nasunog na yung hotdog. Nasunog na yung hotdog mo na. Dito ko niluto yung hotdog ni Gio. Lalagyan lang natin ng dito ako magluluto. Ayan. Diyan. Dito ako magluluto. Aapuyan lang natin. Kasi kami nakadala ng mantika, kaya ihawin na lang namin. Lagyan natin ang kawayan para So, ayan guys, update ko kayo mamaya kung nagluluto na tayo ng isda.
Panuhin muna natin yung apoy. Palingasin muna natin yung apoy. Ayan yung ano, oh, mais. Gagawin namin pintos mamaya. Yayayan muna bago gawing pintos para ano, maduro. Mais. Isda. Sinalang ko na. Malapit na siyang maluto. Ito nga yung dalawang mabungo sana. Karin, ay, bulog. Init. Ay, nahulog. Dog. Nahulog. Hindi naman ito litra po rin. Init. Ang init. Ayan. Mang isda. Ayan, oh. Lapit na siya maluto. Magluto. Nilabay mo naman akong kalo. Lapit nang maluto ang isda. Ang isda. Lapit nang maluto. Sarap. Fish. Ayan na ang fish. So ngayon guys, babalutin na natin yung yung pintos. Hindi na yad-yad ganina. Pagpus po namin. Para ang pintos. Ay katong mais niya, bilog mo. So ayan, dublihon ang puan. Ano na ang dahon. Dayon butangan ato duha ka kutsara or tulo yung kuston dayon nilutang sa kaldero. Pinahanglan karong gyud siya pagputos kay aron dili mo busdik manok dili mo busdik ang kuan. Kuston ang tutunay tak ang sa kaldero. Na siyang balutin, konti na lang. Ayan, isa na lang natitira. Sinasaid lang yung nasa kaldero, sayang. Kaya yung mga pang-glass. Ang sakit. Ayan, tapos na. Dayon, usam na siya ma. Sabon. Tangan tubig. Oo. Jadi takang na. Ano? Lalagyan ng tubig. Lalagyan. Yan ang isda namin.
malapit nang maluto. Ang sarap. Malapit nang maluto. Wala na, kakain na tayo. Ito na. So, isasalang mo na yan. Maya na. So, yun guys, kakain na kami. Hinahis na. Ito na ang isda. Ito na isda. Tapos, meron din kami ditong ano. Yummy. Yan. Ano, gabi na may malunggay. Yummy. Oh. Oh. Ay, na ba yun? Yan na oh. Isda. Mm. Ah, Sarap. sarap na isda. Kain tayo. Higa. Siya, luto na. So, ito na yun. Ayan na yung pintos. Kain na tayo, guys. Halin na ba? Okay na, gang. Yan na. Ganun ang plato namin, nakita kanino. Wala to sa Maynila, nasa bundok na ito. Nabundok nila ito magkikita. Ah! So ayan guys, thank you so much for watching. Ayan. See you on my next video. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, St. John Vlog. Yan, see you. Bye.